Hello mga guys! Welcome back to my channel. Ngayon naman ituturo ko sa inyo na gumawa ng animation photo. Kaya mga guys, halika na, magturuan na tayo. First mga guys, punta lang tayo sa Play Store. I-click nyo lang yung Play Store nyo. Then i-type nyo lang ang Voila. Then okay. Then mga guys, and then install nyo lang. Pagka-install mga guys, open nyo lang. And mga guys, mapupunta na tayo dyan sa app ng Voila. So kung gusto nyo yung picture nyo maging 3D cartoon, i-click nyo lang yung 3D cartoon. Then merong Renaissance, 2D cartoon. Yan, mamili lang kayo dyan mga guys kung anong gusto nyo gawing cartoon sa inyong picture. Let's say, click natin tong 3D cartoon. Then, kuha lang kayo ng picture sa gallery niya mga guys. Yan mga guys, kuha lang kayo ng picture sa inyong gallery. Let's say yan, 3D cartoons. Pipili lang kayo kung alin ang gusto nyo. Ang royalty, yan mga guys, maraming pagpipilian. Dali lang magawa ng 3D cartoon sa inyong mga picture. And then back natin. Gusto nyo naman sa Renaissance, ayan. Kuha lang kayo ng picture mga guys sa gallery nyo. Ayan, yan naman lang sa Renaissance. Ayan, mga babaguhin nyo guys. O, diba? Ayan, pindutin nyo lang yan. Explore nyo lang yan mga guys. Tapos naman, ito naman sa 2D cartoons. Yan ang mga guys sa 2D cartoon. O, pindutin nyo lang ito sa baba. Pili lang kayo kung anong gusto nyo mangyari. Gusto sa picture nyo. Then, pwedeng lagyan ng mga background. Yan mga guys. Di ba madali lang? Explore lang kayo dyan mga guys. And then, back natin. Dito naman sa ayan, pili lang kayo dyan mga guys sa maraming pipilian para maging maging cartoon ang inyong mga photo. Try pa natin ang isa sa 3D cartoons mga guys. Ayan, 3D cartoon. Yan ang sa 3D cartoon. Then, click nyo lang yan. Yan mga guys. Tapos, background. Ganyan lang mga guys, kadali maggawa. Gusto niyong pabatain yung inyong muka, baby face, ayan. Tapos, ayusin niyo yung background. Click lang dyan. Diba, madali lang guys. Ayan ang mga itsura niya yan. Yung tatlo. Royalty. Ganyan mga guys. Pili lang kayo dyan. Ayan mga guys, yung naka-smile. And then, click nyo lang guys yung nasa taas na arrow. And then save. Ayan, masasave na sa gallery nyo. Ganun lang kadali mga guys. Na may natutuhan kayo sa itinuro ko ngayon mga guys. Enjoy watching. Till the next tutorial. Keep safe everyone. God bless. Bye-bye.